This is Cebuano Guy Claros. Welcome back to my YouTube channel. And guys, so today guys, andito po kami ngayon sa Pag-Utlan Camp. Ngayon, andito kami sa Olango Island. And samahan nyo kami sa aming panibagong adventure. Ayan. So, ano pinihintay natin? Let's go! 20 lang yung 20 sila. Pila daw? Back and forth daw kay less of 6. lang, same on side. Less of 6. Back and forth alam mo? Anytime man daw. Sige, go. Pila? Back and forth. Kay less of 6. So, pila tanang mabayran? Back and forth. 54? 54? Din mami. Sige, go. So per person pa lang ang mababayaran is 50 plus ata yun for back and forth. Oh, 3. Oh. NANI? Hubog ka doon. Oh, sorry ka. So, kasama ko po ngayon ang mga panggiitang nilalang. Palis na po kami ngayon, guys. Ayan. Papunta po sa isla na pag-aari ni Jemar. Lami ah. Kasi may kasulti. Muna. Malami ang sumod. Murag ni Ubos ang pakuan. Ni Ubos. Kumusta man imong paminaw day? Okay lang. Sige siya sa Lisa. So guys, papunta na kami ngayon ng Pag-Utlan Camp. Ayan. Nakasakay kami ng tricycle ngayon. Pag pumunta kayo dito guys, bawal daw kayo sa isang tricycle dapat dalawa lang. Kasi may mga nakabantay dito ng mga polis. Yung lang nila, maximum capacity is only for 2 people. So guys, here we are now sa Pag-Utlan Camp. Ayan. Papasok na po kami ngayon guys. Hey guys, papasok na po kami. Papasok na po siya guys. Sa Pag-Utlan Camp. Pero naantay pa namin yung dalawa namin kasama. So don't worry guys, marami naman kayong masasakyan dito ng mga tricycle. So guys, going in. Di ba dali entrance? Tanawa guys. Hello baby, dito kayo. Ito yung vlogger namin. Ayan, si Doom Dexter's channel. And yung Ayan, kasama welcome namin, back sa aking channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe Dua. sa aking channel, huwag na kayong Hindi mo yung mag-subscribe. channel. Kasi kay Killer ka, Jai. Cebuano Guy Claros na kayo mag-subscribe. So yan yung mga timelines natin. Ayan. Ayan, kumusta yung pag-arrive nyo dito? Yung arrival, Meron medyo bang masakit. pa-welcome ban dito? Medyo masakit yung arrival Bakit namin. masakit yung arrival?
Banyo. Kasi parang naka-entrance kami ng sobrang mahal. So ayan, ayan guys. namin kasi pag vlogger libre na. So yun pala late na kami na na-inform na wala talagang entrance pag vlogger. Pero nakabayad na kami, walang refund. So yun guys, kasi pag pumasok kayo dito sa Pagutlan Camp, Pagutlan Camp guys, meron kasing entrance na 100. Ayan. Pero suppose hindi kami mag-entrance kasi andito yung kongresista ng Lapu-Lapu District. Barkada package. Oh, ayan guys. Ayan guys, mga ano to sila guys. Barkadahan Malaki yung mga rank nito guys sa ML. So guys, low tide po ngayon. Low tide po ngayon dito guys. Kaya naglalakad ako ngayon sa Hunasan. Ganda po dito guys. Ang view. Sa likod yan yung Ted City. Pagutlan Camp. Ang sa'yo mong kuha? Dudong, pwede mo tanaw. Kung saan man mo siya pagdakop, makita ra nimo siya dayon. Look guys, tanaw. Wala siya ganinikad. Bago pa kagasugod. Kuha. Asa man nimo siya ng tawon? Baligyan. Nagpila man ng ano. Biting. Taga na kayo bright. Kung saan niyo pagtanaw? Guys, naghahanap po siya ng haninikad guys. Ito, haninikad to, I think. Ano? Sakto no? Kanina. Oh. Napa oh. Oh, napa. Hulo, ang daming haninikad dito ate. Look guys, daghan kay haninikad guys. Makita ra nimo siya guys, puniton lang. May pag nanginhas na lang ta martini. One of the primary Ay! Ano yun? Nay namaaks akong tiil. Namaaks akong tiil guys. Tama kasi kaninig ka dito guys. And may gusto din ka. Gusto ata to. Gusto ni Sadong or Lato? Yes. Siya guys, mo rin gitawag nato nga National Goso. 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 Di siya gusto. Goso. Goso. Kung sa Bisaya. So with accent, With accent, it's Goso. Goso guys, Goso. Lami na siya guys. So from which accent is that one? Sige siya lami. Lami ni siya. Lami ni siya salad. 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 So lami Gusto siya guys. Kilaw. Daghan kayo siya. Tara guys, tara. Tara.
This is an Ericad. This is what you called aninikad. Yeah, an Ericad. Budako pa na siya guys, mga 2 meters. Super, So, kana siya, super baby pa lami na ni siya siya, guys. baby pa siya. Lami kayo ni Siya sa bawon. Ay, awa guys. Muna siyang aninikad, kay musikad siya. Tanaw. Hala, nara. Diba? Sikat, sikat. Cowboy style guys, cowboy style. Ayan po yung aming servidora. Super busy siya guys. Ayan, hindi pa yan nasing guys, ha, tingnan nyo. Ang asig pa niyan. Ate Junior, sakto natin. So guys, if Saturdays or Sundays, ganito po kadami ang tao dito. Ayan, yung iba nagdadala lang ng kanilang own tent. Tsaka yung iba naman, ayan, pwede kasi kayong mag-rent dito ng tent guys. May mga malaking tent at maliliit na pwede nyo i-rent. Doon din sa unahan, merong mga cottages. Ayan, cottages ba tawag dyan? Or parang nipa ano? Pauwi na po kami ngayon. Medyo super energetic na po ng mukha nila kasi pauwi. Ayan. Pauwi na po kami guys. And please, samahan niyo po kami sa aming next adventure. And may ibang plan pa kasi si Eric. Kaya, hanap na. So ayan, say hi. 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 Ayan. Mga anak ni Eric. Hi. So guys, samahan niyo kami sa aming next adventure. Bye-bye!